So first, ato sa ipansuwat ang iyang given. So sa iyang given na siya P1 nga 15 PSIA, na siya temperature 1 nga 75 Fahrenheit. So ada na nato siya 460 para ma-convert into Fahrenheit. So 75 plus 460, so 535. 535 Rankine. Then, na siya volume 1 nga 13.2 cubic feet per pound. Then, na siya RK nga 15. Then, na siya heat added na 352 BTU per pound. So, letter A. So, first is calculate the temperature and pressure at the end of the compression, at the end of the heat addition, and at the end of expansion. So, ang atong pangitaon is ang P2, T2, P3, T3, P4, and T4 and P4. So, first, nato is kung sa nato ang atong V2. So, V2 is equal to V1 over RK. So, kaning V2 equal V1 over RK, gikan ni siya sa compression ratio. So, nga sa compression ratio is RK is equal to V1 over V2. So, ato na siya gi-convert, ato na siya gi-transpose, so may nahimo na siyang V2 is equal to V1 over RK. So, kani ato lang siya i-substitute. So, natay V1 nga 13.2 cubic feet per pound. Then, natay RK nga 15. So, calculate. So, 13.2 divided 15. So, naatay answer nga 0.88. So, 0.88 cubic feet per pound. So, naatay V2. So, next na tukwaon is ang atong P2. So, sa atong P2, so, makagamit ang formula nga P1, P2 is equal to P1 multiplied by RK to the power of K. So, ato rin siya i-substitute. So, natay P1 nga 15. Ato pong RK is 15. Then, ang atong K is conjugate na siya, constant. So, 1.4 basta sa air. So, ato calculate. So, 15 times 15 power of 1.4. So, natin answer nga 664.68. 664.68. Kaya siya P is IA. So, nanatay P2. So, ato inunduman na constant ang sa diesel is constant ang iyang pressure sa 2 ug 3. So, P2 nato is equal na siya sa atong P3. So, P3 is equal to 664.68 PSIA. So, next nato nga kwaon na natay P3, natay P2. Muproceed na punta nga to sa T3. So, ang atong T3, so this is sa point 0.223, which is ang iyang pressure is equal to constant. So, pressure ang iyang constant. So, T3 is equal to T2. QA is equal to MCP T3 minus T2. So, ito na siya i-convert. Mahimunan na siyang T3 is equal to T2 plus QA over MCP. So, kasay ang atong pangitaon. So, T2 is equal to T1 times RK, K minus 1.
So substitute ang nato natay T1 nga 535 rangkay times RK nga 15. Then ang atong K nga 1.4 minus 1. So natay T2 nga so 535 15 1.4 minus 1. So natay answer nga 1580.48. So 1580.49. So 49 na lang. Rangkay. So nanatay T2. So pwede na tayo maka-proceed nga rin. So natay T2 nga 1580.49 rangkay. Plus nato sa atong QA which is given na siya nga 352 BTU per pound over sa atong M which is ato na siya nga 1. Then natay ang atong CP is ang CP nato siya sa air is natay 0.24. So 0.24 BTU per pound rangkay. So cancel out na siya. So natay T3, atong T3 is 1580.49 plus 352 0.24. So natay answer nga 3047.15. So natay T3 nga 47.15 rangkay. So mo ni atong T3. So next proceed na ta sa atong V3. So V3, so kay na naman siya na naman tay T3 o P3 kay equivalent naman. So pwede na ito magamit og formula nga VB MRT. VB is equal to MRT. So ang siya ko naman siyang V3 MRT3 over P3. So yun na to. So assume yung po na ito na itong mass is equivalent to 1. So natay R. So natay R sa air nga 53.342 feet LB pound per rangkay. Then natay T3, atong T3 is 3047.15 rangkay. Then ang atong P3 is 664.68. So ang equivalent sa PSI is pound per inch squared. So para ma-cancel out na siya niya, ang mahabilin is feet cube na lang. Feet cube per pound is ato i-multiply siya og 144 inch squared feet squared. So cancel out ang rangkay, ang inch squared, then ang feet LB and dito ang feet. So di na siya makancel out. So is equal to, so natay V3 nga 53.342 then 3047.15 by 664.68 multiplied by 144 is equal to, so natay 1.698. So natay V3 nga 1.698 feet cube or cubic feet per pound. So next is diri na to sa 0.4. So ang atong kuhaan is ang P4 of T4. So sa process 3 and 4, process 3 to 4. So na siya kuhaan nga formula is na siya kuhaan T4 is equal to over T3 is equal na siya sa
V3 over V4. Yung K minus 1 is equal to P3 over P4 K minus 1 over K. So, muna siya itong gamitin nga formula. So, first na itong kuhaon is ang P4. So, P4 is equal to P3 V3 over V4 raised to the power of K. So, ato lang na siya i-substitute. So, natay P3 nga 664.68 P is IA. Then natay V3 nga 1.698 cubic feet per pound over, so ang atong V4, so note that ang V1 is equal ra sa atong V4 kay constant volume. So V4 na to, so atong V1, so 13.2 cubic feet per pound. So cancel out ra na. So ang atong P4 to calculate, so 664.68, so 1.698 divided 13.2. Kung pinatakalimtan ang iyang raised to K, so ang K niya is 1.4. So raised to the power of K na 1.4. So natin answer nga 37.64 or 65 PSIA. So nakuha na nato atong T4. Next na itong kuhaon is ang atong T4. So sa pagka sa T4, same nga po na formula, T4 is equal to T3 multiply sa atong V3 over V4. Then K minus 1. So kanya ito gamitin nga formula. So ato na siya i-substitute. So natay T3 nga 3047.15 rangkay. Then ang atong V3 nga 1.698 over sa atong V4 nga 13.2. Then 1.4 atong K minus 1. So ito i-calculate. I should change. So 3047.15. So natay answer nga 1341.65. So natay answer nga T4 is equal to 1341.65 ranking. So letter B na ta. So sa letter B, ang gipangayo niya is ang heat rejected or atong QR. So sa pagkuha sa QR is katong formula nga MCV T4 minus T1. So ang atong M, ato lang gihapon siya ikuan nga 1 kunahay na ang atong mass. Then ang atong CV, so natay CV sa air nga 0.171 BTU per pound rangkay. Then ang atong T4 is 1341.65 minus atong T1. Atong T1 is 535 rangkay. So calculate QR. Cancel out na siyang rangkay. So 0.171 multiply sa 1341.65 minus 535. So na siya answer nga 137.93. 137.90 or 94 na siya. BTU per pound. So, na itong QR. Next is letter C. So, dito ito, letter C. So, sa letter C na to, ang gipangita is ang yung network or work net. So, ito yung formula sa work net is equal to Q
QA minus QR. So, kayo pa man tayo QA, ato sa pangitan na atong QA. So, QA is equal to MCV MCP T3 minus T2. So, assume lang gaputan na 1 atong mass. Ang atong CP sa air is 0.24 BTU per pound drangkay. And then atong T3. So, atong T3 is 3047.15 drangkay minus sa atong T2 nga 1580.49 drangkay. So, QA, ito na siya i-calculate. So, 0.24 then 3047.15 minus 1580.49. So, natay 351.99 BTU per pound. There. So, next, pwede na natin siya diri substitute. So, natay QA nga 351.99 minus atong QR nga 137.94. So, work net is equal to minus 137.94. So, natay 214.058. So, 214.058 BTU per pound. So, natay work net. So, next is letter D. Next is thermal efficiency na atong paon. So, sa formula sa thermal efficiency, E is equal to W net over QA. So, substitute lang na nato, natay work net nga 214.058 BTU per pound over sa atong QA nga 351.999 BTU per pound. So, calculate na to. Divided 351.99. So, natin answer nga 0.6081. Multiply na to og 100. So, natay or 60.81%. So, next is letter E na ta. So, the horsepower developed by an ideal engine operating on the cycle and using 0.50 pounds. So, ang atong kanon is ang yang horsepower. So, maggamit na punta og work net is equal to katong mass flow rate i-times na to sa W net is equal to, so natay given ito na mass flow rate nga 0.5 pound per second, and then i-multiply na to sa W net na to nga natay W net nga 214.058 BTU per pound. So, ato kanon ani is para na may naka-ingon dito. So, ato siya ikuan og i-multiply na 60 second, divide na siya sa 1 minute, kaya 1 minute na siya ay 60 second. Para mahimo siyang horsepower ang iyang unit na lang. So, then 1 HP over sa 42.4 BTU per minute. So, manana. So, para makancel na to, so 1 minute cancel. Then, the BTU cancel. The pound, the second. So, ang mabili na lang is HP. So, W net is equal to, so, katong i-calculate. So, 0.5 times 214.058
times 60. 1 times 142.4 is equal to, so natay 151.45 horsepower. So, there atong answer. So, next is letter F. So, sa atong letter F, so thermal efficiency of a cycle having the same initial condition and compression ratio but with constant pressure, heat addition of 500 BTU per pound. So, na siya. So, ang gikuan na niya is thermal efficiency. So, gamitin na ito, nato nga formula is ito, E is equal to 1 minus 1 over RK, K minus 1, K minus 1, close parenthesis, RCK minus 1 over K, then RC minus 1. So, kana, but before ta, na makakuha na formula, ato siya, so kaya naman siya, mag-need man tag RC, so ato sa E, kuha ng RC. So, RC, or the cut-off ratio, so, na siya, is equal na siya sa V3 over V2. So, natay V3 nga 2.04 over ang atong V2 nga 0.88. So, na-equivalent na siya sa 2.31. So, ang atong RK is, pila ang RK is 15. So, substitute na na to 1 minus 1. Then, ang atong RK is 15. Ang atong key is 1.4 minus 1. Then, itong RC nga 2.32. Then, key 1.4 minus 1 over ang ating key 1.4, 2.32 minus 1. So, calculate na to. So, 1 minus 1.15 or 1.4 minus 1 plus na to, then 2.32 about 1.4 minus 1. Mas ubos nga 1.4 implies sa 2.32 minus 1 equal to minus 1 na to is kung ano siya minus 1 0.551. So, ito 0.5881 or multiply by 100 or 58.81%. So, this is our final answer.